Ayan, magandang umaga sa ating lahat. Iikutin ko ulit yung dating pabahay ng isang presidente noon. Tinatawag nilang Blessed Housing Project. Dahil malabo yung una kong vlog, uulitin ko ulit na umikot. Dahil nakatambay tayo ngayon dito sa Barangay Luyan, Mapandan, Pangasinan. Isang liblib na barangay, pero nagawa ng housing project. Okay, let's go! Para siyang subdivision type, kaya lang napaglumaan na ng panahon. Napakaliblib ito. Isipin mo yun, oh, yun ang nagawa ng project. Yan, dito na po tayo sa Bless. Yan, oh. Para siyang downtown to eh. Hindi ko masyadong kabisadong history nito, pero nakaalala ko lang nung bata ako eh. Yan po yung plaza nila. Yan. May water district dati. Ito ang plaza nila. Yan, may basketballan pa. Yan, oh. May water district din siya eh, oh. Yan ang tangke ng tubig, kaya lang hindi na gumagana dahil may nawasan na rito. Diba? Gandang mag-ikot-ikot dito. Original na bahay. Yan, original na bahay, 2 kwarto, 1 toilet. Yan, original na bahay. Yan, yan ang itsura niya. Yung iba pinaganda na, renovate.
Okay, ikot tayo ulit. Let's go. Wala yung mga kakilala ko para mapasok sana yung bahay. Napakasimple ng buhay dito noon. Para siyang downtown, iikutin mo lang. Subdivision type. Farmland ang katabi niya. Nung araw, farmland to eh. Puro sakahan na lupa. Hindi ko masyadong alam ang history nito. Pero gumawa sila ng isang housing project. Ayan. May school pa nga dito eh. Ito ang school niya. Elementary school. Ayan. Okay, tayo ibababa na.
Sana medyo malinaw-linaw ngayon ang aking nagawang vlog. Okay. Hanggang sa muli na naman na pagbibideo. Bye-bye.